Talaga namang masasabi kong mananawa ka muna sa kakain ng dragon fruits bago pa ito lumipas. Ito na yata yung prutas na napakasipag mamunga. Kamakailan nga lamang ay kakapitas ko lang at heto na naman nga. Akala ko nga nung huli kong pitas dito ay yun na talaga yung last. Pero hindi pa pala at eto nga at napakarami na namang sumunod na bunga. Natatandaan ko pa nga nung unang pitas ko dito ng dragon fruit at iisa pa nga ang bunga ng mga time na yun. Sobrang nga akong tuwang-tuwa at first time ko nga rin talaga makakita mismo sa puno. First time ko rin pipitas at kumain nito. Hindi pa nga ako makapaniwala kay ate sa sinabi niyang inabenta na nga lang daw nila ito kahit murang halaga sa sobrang ang daming bunga noon. Kaya naman ngayong nandito na nga ako ay mananawa na rin ako sa kakapitas. At bago pa nga lumipas ang tagbunga nito ay talaga namang inasulit ko ang pamimitas nito. At isang taon na naman nga ang aintayin bago pa ulit mamunga. Nanawa na nga rin siguro si Jello sa kulay pink na rin kaya kahit puti ang kula ay kumakain na rin. Dati kasi ayaw niya talagang kumain ng puti na dragon fruits. Sino ba naman ang hindi matutuwa at maaaliw sa pamimitas nito kung ganito kalalaki at kadaling kuhanin? Kapag nakakain ka nga ng isa nito ay pamihadong sold ka na agad. Hindi nga rin ari ka ng ibang prutas na isang bungahan lang kundi pa ulit-ulit talaga aring namumunga. Hindi ko pa nga pinakakuha lahat at yung iba ay medyo green pa. Hindi ko na nga rin nabilang kung ilang pirasong dragon fruits aring napitas ko. Makuha lang naman ako ng mga limang piraso na ri at dadalhin ko nga sa bahay. Mas masarap nga rin aring kainin kapag malamig kaya lalagay ko muna sa rep. At yung iba naman ay apamigay lamang yan ni ate sa mga friendship niya. At hindi ko naman ari lahat mauubos. Lumipat naman ako dini sa kabilang mga puno at may mga bunga pa nga rin din At kahit saan talaga ako pumunta ay talaga namang si Jello ay buntot din kahit pa nga inapangagat na rin siya ng guyam ay sama pa rin. Ako din talaga ang inaantay na mga dragon fruit na ari at pati nga may ari na ri ay hindi man din makakuha hanggat ako'y wala. Nung naipon ko nang na ang lahat ari namang si Jello ay gusto pang buhatin kako nga hindi naman niya akayanin anong pagkakulit din. Sunod naman naming pinanguha ni Jello ay itong bayabas na hutok na nga rin sa bunga. Nangangalaglag nga rin lang at wala naman daw makain. Pag marami ka rin naman daw nakikita na bunga ay wala kang gana kumain pero pag pa isa-isa lamang ay matatakam ka. Minsan na nga rin lang ako makaahon din sa bundok at anong hirap nga rin umalis ng bahay gawa ng mga bata. Kaya naman tuwang-tuwa ako pag nakakapunta dito at ang dami kong ang nakukuha ng mga prutas. Pati nga rin si Jello, basta umahon kami din sa bundok ay tuwang-tuwa at anong lawak nga naman ng kanyang takbuhan. Kami nga rin lamang wari ang inaintay ng punong bayabas na ari, kakoy hindi ko naman mauubos ang mga bunga na ari sa sobrang dami. Hindi ko na nga rin alam kung ano ang una kong apitasin man din sa sobrang dami. Nung nakakuha na nga kami, Ako'y parang hindi pa rin nabawasan yung puno eh. Sa kakapanguha ko nga ay parang ako'y nauhod na sa sobrang kati. Eh. Kaya ako'y nagpalit na nga muna ng damit. May panibagong ina, pagyabang na naman nga aring si ate sa akin. At mamitas nga daw ako ng petchay niyang tanim. Anong bilis naman ka ako at hindi ko alam na may tanim pala siyang ganito? Basta talaga anihan ay palaging ako ang inaintay. Siya ka ako'y magtanim na magtanim at ako ang maani. Sabi ko nga ay kaunti lamang ang aking akuhanin. Pitasin ko na daw lahat ng dami kahon at nang sumuloy ulit. Tinuruan pa nga niya ako ng mga agaw in dito. Ako ngay daming dami na sa aking inapitas. Sabi ko ngay tama na ari. Pero tuloy pa rin naman ang pitas ko. Dali-dalian ko nga daw ng pamimitas at makuha pa daw kami ng talong niya. Aba ka ko yabang nga nawari eh. Hari nga yung mga puno pang talong na hanggang ngayon ay napakasipag nga mamunga. Isang plastik na nga daw ang naipimigay niya kanila lang. Yung iba nga ay nasa ilalim ang bunga kaya hindi masyadong makita. Kakoy makuha ako ng dalawa at ang dami pa nga rin ng talong sa bahay na pinadala niya sa akin nung nakaraan. Hindi ko pa nga maluto-luto lahat. Kumuha na nga rin ako ng lansones at parang hindi na rin nila inakain. Maigi naman ka ako at nakaahon ako din sa bundok at ang dami ang nadadala pa uwi ng bahay. Tinalo ko pa wari ang namalengke and yun lang for today's video. Salamat sa panonood!